Hi guys, good evening, Marinong Homeboy. Hello po, welcome back po sa YouTube channel ko guys. And ngayong gabi na to, so kakain na rin tayo, no? So makita yung meron tayong fresh palya over here. Ayan, mga fresh na fresh talaga yung palya natin guys. And meron tayong ano rin dito. Ay, wow, saging. Malaki ng saging mga homeboy. Sarap kaya nito kainin. And meron din tayong ampalaya. Ito po yung kakainin natin ngayong gabi. Ampalaya. So, let's eat na po mga homeboy. Gutom na. Kamu man hapon no, ma? Ayan si mama nandun sa likod kumain mga homeboy. Dong, sin ka ano dre dong? Bunso. Ayan, may mga serving spoon na po tayo mga homeboy, no? Serving spoon. Let's eat na mga guys. Ayan. Kain na po tayo. Sen, kaon na sen. So, kain na po tayo mga homeboy. Palya po yung ulam natin ngayong gabi. Ampalaya mukbang po to. And meron tayong saging. Yan. Ay, napakarami talagang vitamins dala ng ang palaya mga homeboy, no? Gahit ka na sa unang bukas, ha? Gahit. Bukas po mga homeboy, punta po ako ng Danao para bibili na po ako ng stand. Kasi yung ginagawa ko na talagang stand ngayon, ito baso. Yan. Yan po yung ginagawa kong stand ngayong gabi. Kasi, ano talaga, nasira na yung stand ko. Nanya lang ha. Sabay kas. Abot nga. Ano sa ako lang pagkat yun ba? Ampay kanina mo. May minutes na din, 30 pero aslo din nila ng salamat na. Salamat na. Salamat na sa mangga. Love you na. Saging.
Sarap din kaya ng ano, no? Ampalaya, no? Tapos half cook lang. Labay ito. Kundukan ang mga kuwan sa odong, di ba? Ang labay di magkatagkato, magkatagkato na. Hindi lang bilang hakwan, saan sa bilang bilang. Mga doon pati ang umuwa na ni. Magbuha ko skating na ilang.
Busog na po ako, homeboy. Ay, may saging pa ako. Tamis ng saging mga homeboy. Ang laki pa. So, and po guys, gusto na po ako ng Andy. So, lahat po nag-birthday ngayon, happy birthday, and sa mga birthday bukas, advance happy birthday na rin. Stay safe and God bless everyone. Have a blessed day, have a blessed night po. Bye-bye na po guys, bye-bye!